Kung binigay niyo sa akin yung product, may expired man na to, masira, hindi ko pinabenta, okay lang. Ilang accounts ang binili mo lahat? Nasa 38 accounts po. Inubos mo yung sahod mo sa Kuwait? Pang pasok pinasok dyan? Kasi nagtiwala po ako sa kanila eh. Sabi nila, pag uwi mo nga, i-check na lang. Kaya lang, nasa inyo pa yung mga product na iba. Yun nga po yung paulit-ulit natin na pinag-uusapan, Ate Jem. Paulit-ulit lang tayo dyan. Ibinibigay na sa'yo yung product, ayaw mong tanggapin kasi sabi mo, aanhin mo yung product na yan. Kasama natin ngayon si Gemma Panen at inirereklamo niya ang dalawa umanong ahente na kanyang katransaksyon sa isang networking company. Paano nagsimula na nagkaroon po kayo ng transaksyon na ganito? Unang-una po, nakilala ko po si Jolie, nung siya sa akin, nag-assist ng pa-abroad po. Siya nag-ano sa amin na ng abroad sa agency, 1 taon. Saka ko naman siya inanuan na may naghahalok sa akin ng mga networking. Akong unang naglapit sa kanya kasi maganda nga sabi ng networking. Sabi ko, okay, open ka ng account. Sabi ni So, ibig sabihin po nito, ma'am, kayo po yung nakakita na maganda yung networking na pinasukan nitong si Julie. Kaya Yes po po. na-convince or nainganyo kang sumali. Opo. O, ilan ba yung ininvest mo sa una? Unang-una po, ang pinasok ko muna nasa 7 account po. Sabi ni Jolie, na pwede mo nga, 15 account mo lang kapag mayroon ka pang pera. Sabi ko, oo, mayroon ako na akong pera dito. Sige na ako, 15 accounts ko na. Nagpadala ulit ako ng pera. 15 accounts na. Yun na po, sa 15 accounts na yun, may ibabalik daw sila sa akin ng 40,000. Ulit nagpadala naman ako para na mag 15 accounts po. Yun po, nagpadala ako ng mga 85,000 po. Na naman. Pero doon Opo. sa una na 7 accounts, meron ka na bang nakuha doon, na balik sa'yo, or kumita ka na ba, o wala pa? Nagdala sila ng product sa bahay, doon sa family ko po, dito sa Bicol. Kaya nakumbinsi ka Opo, dahil nakumbinsi nakita ako. mo na may produkto talaga. Opo. So nagdagdag ka ng ibang accounts, Opo. total of 15 accounts. Yes po. So bali yung una 65,000 plus 2,000 at dagdag na 85,000. Yes po. Okay. So, Food supplement. Okay. Food Natanong ko lang. supplement. Natanong ko lang kung anong klaseng Importanteng produkto. malaman natin, partner. O kung gulay o food supplement pala. Okay. So, pinakikinggan kita kanina, ang naipasok mo na, una ay mga 65,000, sunod ay mga 80 plus. 2,000 pa partner na Oo. dagdag. Oo. So sa madaling sabi, yan ay umaabot na ng mga mga nasa more than 150,000 Yes na. po. Yes. Okay. Nung pinasok mo yung pera sa networking, ano yun, sa pamamagitan ba ng bank account o paano? Bank account po. Ni Maria Concepcion. Yes po. Taga saan naman daw itong Maria Concepcion na ito? Sabi nila tabako daw. Okay. Yan pakilala sa akin. Okay. Dahil nga ang ipinasok mong pera ay mahigit 150, batay lang sa initial na computation ko, yung bang produktong dineliver sa'yo na food supplement doon sa bahay nyo, sa estimate mo magkano yung halaga? Nasa nasa 7 accounts po. Pa 100,000? Mga 70,000. Yung halaga. Opo. Ano namang ginawa mo doon sa produktong yon na dineliver sa bahay mo? Pinagamit ko sa family ko po. Yung iba po, nagka-expired na po. Di naman nagamit. So, hindi mo... Pero may idagdag ko lang, partner, sa usapan nyo, once na nakarating na sa'yo yung produkto, bahala ka na kung paano mo ibebenta. Yes po. Okay. So, ibig sabihin, yung unang produkto natanggap nyo, pero hindi nyo naman naibenta lahat. Hindi naman yung po. iba, personal na nagamit, pero meron talagang produktong nakarating. Yo po. Okay. So, ngayon, ang reklamo mo, Yung ibang products po. Hindi na po i-deliver. natanggap. Okay. Opo. Matanong kita, ilang taon ba itong transaksyon yung nangyari? Ilang buwan? Kasi nagsimula kami yan 2020, August. po. Okay. Buong 2020 ba, taong 2020, na-deposito mo lahat yung pera? Opo. O, yung produkto kailan lang na-deliver? Nung pakabigay ko naman sa kanila siguro mga 2 weeks po. Na-deliver? Opo. Wala nang kasunod po. so, ibig okay. sabihin, partner, yung una na binigay niya doon sa 7 accounts, dumating yung produkto. Yes po. Yung So, pangalawang, another 7 accounts, walang produktong dumating. Wala na po. Pero nababanggit mo, hindi lahat na ibenta. Hindi na po. Bakit po? Ano yung naging rason? Bakit hindi? Gusto ko lang maitanong, Sige, partner. sige. Tanong Hindi mo, naman partner. po sabi nila mag-i-invite daw ako para yung product. Sabi ko, di man ako maka-invite kasi nagtatrabaho nga ako. So bakit bumili ka ng produkto na hindi mo pala kayang ibenta? Kung sa po, pagamit ko sa family ko po. Parang sabi nila na... Pero aside noon sa kung hindi mo mabenta, meron pa ba siyang ipinangako sa'yo? Nakikita ka din dito sa networking na ito? Opo, mayroon po. So, yun ang gusto mong habulin. Opo. So, sa tingin mo, magkano yung produktong halaga ng produkto na hindi na-deliver sa'yo?
Nasa 30 accounts na nga 899 so isang account. 8,900. Basta nasa 269 po, nasa 30 accounts pa po. Ilang accounts ang binili mo lahat? Nasa 38 accounts po. Inubos mo yung sahod mo sa Kuwait pang Opo, pinasok niya? kasi nagtiwala po ako sa kanila eh. Sabi nila, pag uwi mo nga, i-check na lang. Hindi na ipaliwanag sa'yo na, alam mo ang networking, pag hindi ka nagtrabaho, hindi ka nag-imbita, hindi ka nagbenta, wala ka rin kikitain. Pero meron din partner na networking partner na kahit nasa upline ka partner, no, kahit hindi ka magtrabaho, yung mga downline mo yung magtatrabaho partner, kikita ka pataas. Bihira yan, partner. Ayan. Ang naipasok mong pera dito lahat sa transaksyon na ito ay 279,928. maliban ba dito sa ipinasok mo sa networking na ito, may naipon ka pang pera sa pag-abroad mo? Meron po, nakapabahay naman po ako. So maliban dito. Opo. Gusto ko lang din Okay. matanong partner, ano yung trabaho mo sa Kuwait? DH po. Domestic helper pero talagang Pinaghirapan umaasa. ko po yun. Mas malaki yung naipabahay mo kaysa ininvest mo dito sa Mas networking. malaki yung inimbis ko dito. Aray ko. Yan partner, ang problema. Aray ko, partner. Miss Julie, napakinggan mo itong binabanggit ni Miss Gemma patungkol dito sa inirereklamo po sa inyo. Ano? Totoo naman po yun. Maayos naman po yung pag-uusap namin. Kaso lang po nung pag-uwi niya na parang ang dami na pong pumapasok sa utak niya, ang dami na pong sinasabi niya sa amin dahil lang po hindi siya mabigyan ng pera. Tungkol po dun sa products na sinasabi niya, kaya po hindi maibigay sa kanya kasi ayaw niya pong tanggapin. So, ibig sabihin, may ibinibigay kayong produkto. Opo, Aside meron doon po. sa unang produkto doon Yes sa una po. niyang 7 accounts. Opo, kasi ang sinasabi niya po is aanhin niya daw yung products, hindi niya naman daw kaya magbenta. Yun po ang hindi niya po maunawaan sa pinapaliwanag namin sa kanya. So, teka, makasingit lang ko, partner. So, parang nagsisisi na siya na nag-invest siya, gusto niya, maibalik na lang yung pera. Opo, gusto niya po pera ang ibigay namin sa kanya at inuobliga niya po kami na ibigay sa kanya pera. Buwan-buwan daw po siya bibigyan. Hindi naman po namin obligasyon talaga na pera talaga yung ibigay namin sa kanya kasi nga po yung product is dapat tanggapin niya. May ano din po kasi siya sa amin na tulungan siya na ibenta yung products. Kaso nga, inuobliga niya po talaga kami. Willing naman po sana pwedeng kayong ganun. tumulong. Opo, tutulong Pero kami. yung iubliga kayo, Opo, nagpadala po si Mentor Miko sa kanya ng 1.5. Sabi niya, aanin ko naman tong 1.5 na to. Sabi niya, si mentor na binabanggit niya, ninyo po, ay, ano po yung pangalan nito? Maria Concepcion po. Eto na po si Maria Yes Concepcion po. na pinapadala niya Yung po ng apply pera. po namin. Opo, so apply nyo. Ito anong sabi ko, kung ipapadala ninyo LBC lang, hindi ko naman na kanya tatanggapin. Gusto ko kayong dalawa magdala dito sa akin. So gusto mo, personal na dalhin nila. Opo, Bakit personal naman? kasi gusto ko makausap silang dalawa na talagang ipaliwanag nila sa akin kung bakit nangyari yun na product na yun na di pa na, sabi niya, ibibenta. Sabi ni Maria Concepcion sa akin, may nag 15 accounts na nga sa downline mo. Ano ko na lang yan doon. Wait lang, Sabi ko, sino nangako sa'yo na sila yung magbebenta ng produktong ito? ano sa akin si Miss Jolie, sabi niya, tutulungan nga kita mag-ano. Tutulungan. Opo. Pero hindi daw yung iobliga mo sila na sila yung magbenta. Sinasabi ko na ibenta nila kasi wala pa ako dito noon. Pero aware ka na pagsali mo dito, pagbili mo ng accounts, kayo yung talaga yung bebenta ng produkto at hindi Opo. sila. Sabi ni Maria Concepcion, tutulungan naman ako kung dalawa katao. Po. Actually, partner, lahat ng ahinte ng networking, ganyan ang pangako. Oo, syempre, convincing Kuha ka na. power yan, partner. Kuha ka na. Bayaran mo na to. Kaming bahala. Tulungan ka Totoo namin. yan. Ganun yan. Oo. Nangyari yan. Miss Julie. Kaya lang, ang kuwang ko lang dito, ang napansin ko, baka hindi masyadong naintindihan ito ni Gemma kung ano itong transaksyon na pinasok niya na networking. Miss Julie, nasaan itong mga produkto na tinutukoy ni Gemma na dapat ay nasa kanya at sinasabi niya na dapat ihatid nyo sa kanila ng personal? Asan itong mga produktong Na kay ito? Mentor Miko po, dapat po last contact nila, kinontak po si Gemma na magkita sila, kaso hindi po nag-reply si Gemma. Tapos parang binabaliktad daw po ni Gemma si Mentor Miko. Kasi naiirita na daw siya, naasaran daw po siya, nagagalit na po siya sa amin, nababad trip siya, kaya hindi siya nag-reply. Okay. Yun po yung sabi niya. Okay, matanong ko lang po. Pinaliwanag mo ba sa kanya ng maayos? Yung Sinabi mo umuwi ba sa po siya. kanya kung paano talaga yung sistema ng Opo. kitaan? At pinaliwanag mo ba sa kanya na kapag gumawa siya ng ganito kalaki, kung hindi maibenta ay hindi rin siya kikita? Opo. Sinabi din po namin na about dun po sa pag nag-package po siya is yung return of investment is yung product nga po. And then pag hindi po siya gumalaw, hindi po siya nag-recruit, hindi po siya nag-invite,
Wala hindi siyang po siyang kikita. Kahit mismo siya makakapagsabi po kung ano ang mga pinaliwanag ko po sa kanya. Ang sabi nila, mag-invite daw ako. Ang ginawa ko naman po, ma'am, sir, in-invite ko yung family ko. Pinuhunan ko po. Nasa 16 accounts po. May kita ba siya doon? May kita po siya. Kaso po, yung income niya po doon, in-add account niya po ulit sa ilalim po ng mga family niya. May na-receive siyang pera. Sa account niya po. Totoo ba yon? Yes po, ma'am. Ni-re-account. Pero, Yung income niya na po yun doon sa, sa networking. Yung income na doon sa account tama niya. ba yun, Gemma, na wala ka nang masyadong dinagdag na pera dahil yung income mo doon sa mga binili mong account, ni-re-account mo? Yes po. So, bali yung anak ko po, naging 8 accounts po. Matanong ko lang, kasi ikaw po yung nag-aente, Yes po. Member doon. Yumamang ka na ba dyan sa networking na yan? Yun nga lang po, hindi po. Sa totoo lang Tignan po. mo ha, yung nag-recruit sa'yo, yung nakausap Nakita niya mo, po yung hindi rin sitwasyon yumaman. namin. Kaya mag-iingat kayo mga kaibigan sa pagpasok-pasok sa mga networking. Okay, ito na ngayon. Magkaharap na kayo. Ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Kasi siya yung nakatransaksyon mo. Yun lang po. Ang gusto ko, ikabalik mo na sa yung ibang pera po. Kasi kung binigay niyo sa akin yung product, may expired man na to, masira, hindi ko pinabinta, okay lang. Kaya lang, nasa inyo pa yung mga product na iba. Yun nga po yung paulit-ulit natin na pinag-uusapan dyan, Ate Jem. May mga convo tayo, ini-screenshot ko para katibayan ko yun sa mga sinasabi mo sa akin. Paulit-ulit lang tayo dyan. Ibinibigay na sa'yo yung product, ayaw mong tanggapin kasi sabi mo, aanhin mo yung product na yan. Paulit-ulit po tayo dyan. Julie, kung dinala niyo mismo sa bahay na tatanggapin ko yun. Tatanggapin ko talaga. Dalahin niyo. Kailang di man nyo dinadala. Ang problema nga, di nyo dinadala. So bakit hindi nyo naman Gusto ko dinala nga sa bahay nila? Sinasabi niya nga po na aanhin niya daw yung product. Kaya nga, hindi po namin kumpirma kung kailan namin ibibigay sa kanya. Kasi nga po, ayaw niyang tanggapin. Pero kung totoong naandyan sa inyo yung product, dapat dinala talaga nyo sa bahay Oo, niya. dapat para dinala sa nakita akin. nila na talagang andyan yung produkto at wala kayong balak na lukuhin siya. Opo, wala Diba? naman po talaga, ma'am. So ngayon, dahil binabanggit niya, expired na talaga yung produkto, kayo naman, naandyan talaga sa networking, hindi ba pwede na yung produkto na yun, palitan na lang para magamit talaga nito ni Jem at ng pamilya niya na hindi pa expired? Naka-mentor me ko po yung product. So, doon Teka, ko po i-ano po. nalilito lang ako kasi kanina, ang katransaksyon, ikaw at saka si Maria Concepcion. Opo. Bakit may Miko? Siya po yung Maria Concepcion. O, Biko yun, partner. Maria Concepcion. Nickname lang po yun. Miko, nalula ako doon na. Akala ko iba So naman. ngayon, si Miko, yung katransaksyon niya, pero dahil tiwala siya sa'yo, hindi ba pwedeng sabihin mo itong si Maria Concepcion, napalitan na lang natin yung produkto para naman magamit ni Miss Gemma? Pwede naman po, ma'am. Maare, na hindi expired. Opo. Okay ba sa'yo yon? Yung produkto hindi expired, magagamit mo at ng Kasi, ng iyong pamilya. madam, yung product po, wala naman magagamit kasi paalis na naman ako ng Ayun, abroad. lumalabas, ma'am, na talagang ang gusto Gusto mo niya po po mangyari pera. is pera. Pera na lang po, kasi Oo. yun na lang ang Parang- kasi di man nila binibigay yung O kasi product pera din naman yung pinasok mo eh. Opo, pera lang pinasok Hindi rin ko sa naman kanya. naipadala sa kanya yung produkto. Pero alam niya, partner, na may produkto. Pero ang pagkukulang naman Hindi nito, na hindi i-deliver. na i-deliver. Ilang taon kang naghintay nung produkto na hindi na-deliver? 2 taon po. Partner, kasi mahalaga yon. Itinanong ko yon kasi mahalaga yon. Kung sa period na yun hindi mo talaga na-deliver, dapat ibalik mo na lang yung pera. Okay, ganito. Sa 2 taon na yan, Diba? na pagsali mong yan, ano yung panahon na dapat matanggap mo itong produktong itong pangalawang transaksyon? Nung 2022 po, nung January po yun, Oh. nagsabi ko na Tagal na. dalhin na yun dito kasi may nag-ano din sa akin ng product. Okay, January 2022. Pero, alam mo na naandun yung produkto, tama? Opo. Okay. So ngayon, hinihintay mo na dumating. Opo. Pero nakikipag-transaction naman talaga sila na iaabot sa'yo. Opo. Kaya lang hindi ka nag-reply. Nag-reply naman po ako. Nung time na po yun, hindi naman siya nagsabi na dadalhin sa akin yung mga products. Maria Concepcion, ipalbigisin na daw yung products. Sabi So ko, hindi hindi na kung pwede. Gusto So hindi ko. magpapakita yung personal, Po, di magpapakita. magpapadala lang. Kasi ganito yung partner, kaya ko naitanong, may puntos ka rin naman na may transaksyon na kaya naghulog ng pera dahil may produkto. Pero oo, naghulog ako ng pera. Ang problema nyo, yung produkto, hindi nyo dineliver, hindi nyo inihatid sa tamang panahon. Imagine yung last na paghintay niya, January 2022. Ngayon ay mag-July 2023 na. Opo, pero eto naman, partner, kasi ang gusto niya, personal. Opo, personal po. Eto naman, ipapa-LBC. Wala ka bang tiwala na ipapa-LBC talaga yung produkto?
Ang gusto ko sabihin, ma'am, gusto ko talaga sila makausap ng personalan kasi ipaliwanag nila kasi kuminsan siya nag-chat sa akin. Si Mentor Miko naman ay nag-chat naman sa akin. Iba-iba yung nila sa akin eh. Explanation. So, yung items na, yung produkto na yan sa loob ng 2 taon, saan lang naka-stock? Na kay Mentor Miko po. Oh, lagi lang na kay Mentor Miko, partner. Kasi kung ako naman si Mentor Miko at saka ito, ay hatid ko sa bahay nga. Na-i-deliver. Baka naman yung sinasabi niyong produkto, bininta na ni Miko sa iba. Yun Kaya nga po. hindi na i-deliver. Hindi naman po. Kasi imposibleng, tinan mo, halimbawa ako si Miko, nandito yung produkto, mag-i-expire na. Siyempre, unahin kong dispose ito. Oo, parang 5 po yan, partner. First in, first out. Oh. Diba? Yung near expiry, dapat may benta na natin. Eto, partner, para malaman natin at malaman nila Gemma at Julie kung meron bang legal na aksyon na maaaring asahan patungkol sa kanilang problema. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Mary Grace Alimanya ng Public Attorney's Office ng Legazpi City District 1. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po. Opo, attorney, napakinggan nyo po ito magkabilang panig, reklamo ni Miss Gemma at ito naman po yung rason ni Miss Julie. Ano po yung maaaring legal na aksyon patungkol po dito sa pangyayari? Ang legal advice pong ito ay isang general advice lamang base sa mga impormasyon na ibinigay ng mga lado tungkol dito sa issue. May 2 pong aksyon na pwedeng maging remedyo ang complainant dito na si Ma'am Gemma. Kung base po sa ebidensya ay mapapatunayan na mayroong deceit o panloloko, titingnan po kung presente ang mga elemento ng estafa sa ilalim ng Article 315, Paragraph 1B ng Revised Penal Code, kung saan ang mga elemento nito ay may pera, produkto, o property na tinanggap ang isang tao sa pamamagitan ng trust, commission, or administration o sa ilalim ng anumang obligasyon na mag-deliver o ibalik itong produktong ito o perang ito. Opo. Pangalawa, kung mayroon bang misappropriation or maling paggamit ng nasabing pera o property. Pangatlo, kung merong mali or di otorisadong paggamit sa parte ng isang tao na nakadulot ng pinsala sa ibang tao. At pang-apat, kung merong demand sa parte ng sinasabing offended party doon sa sinasabing offender. Kung wala naman po, ang lahat ng mga elementong ito ay hindi criminal case ang pwedeng maging remedyo, kundi isang civil case para sa specific performance. Para po ma-require yung other party na mag-comply o gawin po yung kanyang obligation bayan sa kanilang kontrata. That is, for example po, i-deliver yung produkto or kung sa parte naman ni Ma'am Julie para i-receive ni Ma'am Gemma yung produkto. Kaya po mas mabuti po na personal po silang dumulog dito sa aming office or dun sa pinakamalapit sa tirahan ni Ma'am Gemma, which is Kamalig District Office po, para ma-evaluate po yung merito po ng kaso. Attorney, may itatanong ko lang po ito kasi yung transaction po na nangyari ay year 2020, 2021, hinihintay po nitong si Gemma yung produkto January 2022. Ngayon po ay patapos na ang June 2023. So ibig sabihin po, mga 1 taon at kalahati na po na hindi na i-deliver sa kanya yung produkto. Ngayon, ang gusto pong mangyari nitong sila Julie ay i-deliver pa rin yung produkto pagkatapos ng 1 taon at kalahati, ngunit ayaw na ni Gemma. Yung po bang, mahalaga po ba itong panahon or period na medyo natagalan masyado yung pagdi-deliver, attorney? May epekto po ba ito sa reklamo? Kung ganun po, na medyo natagalan po yung pag-deliver ng mga produkto, ay pwede rin po, bukod sa action for specific performance ng isang civil case, ay pwede pong humingi ng danyos si Ma'am Gemma mula kay Ma'am Julie. Kung totoo nga po, or mapapatunayan ng ebidensya na talagang may lapse po sa part ni Ma'am. So, kung ano po yung nakalagay sa kontrata, kasi kung nakalagay sa kontrata na pwedeng i-rescind, kumbaga, ng isang party yung kontrata, unilaterally, pwede po gawin niya ni Ma'am Gemma. Pero kung wala po doon stipulation sa kontrata nila na pwedeng unilaterally i-rescind yung kontrata, dapat po ay yung action na yun ay dumaan sa korte, yung civil na kaso na yun po. Opo. Ayun, opo. Dagdag ko lang, attorney, kasi nababanggit nyo po yung kontrata. Ibig sabihin, sa kontrata po nila, kung produkto po, produkto din. Pero dahil po sa danyos na nangyari, pwede po ba itong si Gemma ay mag-refuse doon sa produkto at hingiin na lang po na ibalik sa kanya yung pera? Kasi po meron ng partial na fulfillment ng contract. Yun po unang delivery po ni na Ma'am Julie kay Ma'am Gemma.
Kaya po, imposibleng maibalik sa dating original nilang estado or status yung mga parties. Kaya po, ang magiging remedyo na lang ni Ma'am Gemma ay mag-file ng isang civil case for specific performance para ma-compel or ma-require sina Ma'am Julie na i-deliver po yung iba pang produktong kulang. Okay, so ibig sabihin, produkto pa rin. Maraming salamat po, Attorney Mary Grace Alimanya. Opo, welcome po. Ayan. Opo, pero pag-aaralan nga partner kasi pwede na rin humingi ng danyos kasi Oo, natagalan civil eh. case partner, Oo. pero sabi nga ni Attorney, depende pa rin yan, partner. Kung ano yung paano nasa mapag-usap. kontrata. Yan. Pwede kang magsampa ng kasong civil case dahil yung danyos na umabot sa'yo dahil dito sa pangyayaring ito. At syempre, ito naman si Miss Julie, kung talagang gusto nyo talagang ibalik yung produkto, ang pangako niya, partner, hindi expired na produkto. Asan ba itong si Juan, Miko? Last po nung dapat magkikita po kaming tatlo is sabi niya po pupunta siya ng Katanduanes kaya hindi daw po siya makaka... So malayo na, Ate. malayo na. Miss Gemma, ito bang pangyayari? Gaano ito nagkaroon ng epekto sa'yo? Grabe madam yung apekto sa akin kasi yung nagka-problema pa nga ako sa asawa ko tungkol nga sa pera na yan. Kasi kapag binta na ako ng dalawang kalabaw po. Kasi binayad ko sa ano. Ibig mo sabihin, maliban sa sahod mo sa Kuwait na ininvest mo dito, pati kalabaw nagbinta ka. Opo, para lang kasi dito. inano ko na sa pagpabahay po. Gemma, sa susunod, huwag kang pasok ng pasok sa mga ganyan Yes na po. networking, ha? Kasi ako, kinuha ko, kanina ko pa pinag-aaralan, hindi mo na intindihan yung pinasok mo. Hindi mo inintindi kung paano ka kikita at hindi mo inintindi kung paano ka tutubo. Hindi mo naintindihan na pag hindi ka nagbenta at hindi ka gumalaw, wala ka rin kikitain. Kung nakikinig yung mga katulad mo na naging OFW ngayon, kung may pera kayo dyan, mas mabuti pang I-secure na lang i-secure ng ninyo. maayos. Kaya ko tinanong kanina, yung mismong kumumbinsi sa'yo na linapitan mo, tinanong ko kung yumaman na. Hindi daw. Hindi. O, paano ka ngayon yayaman na yung nag-imbita sa'yo, hindi pa rin yumayaman? Malaking account din po yung nabitawang O, ko. hindi rin tumubo. Ayan. Tama, partner? Paano yan? Kung talagang produkto lang ibabalik nila sa'yo, tatanggapin mo, hindi? Hindi na po. Magreklamo ka na lang. Opo, kasi matagal na yan. Okay. Noon ko pa kasi inaantay sige. yun eh. Sa totoo lang po, dinala ko pa po siya sa bahay namin para makita niya yung sitwasyon namin. Pinakilala ko siya sa pamilya ko para po makita niya kung ano sitwasyon ko. Hindi po ako basta-basta makakaalis sa bahay tapos ganun po yung estado ng buhay namin. Na ako nagpapakatotoo lang sa kanya. Okay. Hindi ko siya niloloko. Kailanman hindi ko po siya linoko. Okay. Miss Julie, ginawa na po namin yung lahat para po kayo ay mapag-ayos. Kaya lang desidido po ito si Miss Gemma na magsasampa na lang ng kaso. Miss Gemma, kung ano yung magiging Basta- desisyon mo, aalalayan po kayo ng aming team. Basta yun ang advice ko sa iyo, Gemma, at sa mga kaparehas mo, ha? Yes, Pag po. may pera kayong hawak, kayong mga OFW, huwag kayong basta pasok ng pasok sa kung anong investment, saka mga recruitment. Mga networking na yan. Oo. Sayang ng pera, ha? Okay?